stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam. Isang magandang umaga ho mga kabalen at welcome sa inyong paboritong programa. Actually, napaaga tayo ngayon, CLTV 36 News Stream. Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, may paggagamitan at mapagkakatiwalaan. Maaga ho yung ating broadcast dahil nga meron tayong binabantayan na 2 okasyon ngayong pong araw, September 8. Okay? At alam nyo naman, syempre, para ho sa atin, Keti Pampanga, huling coronation na po ng kikatang patron ng Labuad, Kapampangan, Virgen de los Remedios. So, mamaya ho, babanggitin ko yung mga mga bagay na dapat nating malaman. Kaugnay nitong traffic situation, ito pong mga drop-off points para ho sa mga deboto at syempre, yung oras ng programa para ho dun sa mga naghihintay. Mapapanood ho yan sa television live sa CLTV 36, Luzon, Visayas at Mindanao via Signal Channel 115. At dito ho sa Central Luzon, syempre sa ating 37 cable partners, ganyan din ho mga kabalen sa ating Free TV Channel 36 dito ho sa Kalakhang, Pampanga. Kaya yun hong mga gustong makanood nitong syempre yung solemn coronation ng Blessed Virgin Mary, mamaya ho ating makikita yan, ipapalabas dito ho sa atin sa TV. And of course, meron din tayong Facebook Live. So, pati yung prosesyon. So, lahat po ng mga deboto at gustong tumutok dito ho sa okasyong ito ay mapapanood yan dito ho sa CLTV 36. Mamaya namang alas 9 ng umaga, opo mga kabalen, right after ditong ating streaming, kaya ako napaaga, ay tututukan din natin ito hong pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee dyan ho sa, of course, yung maanumalyang flood control project. Kabilang na ho riyan sa mga ipinatawag, itong contractor ng Kandating Flood Control Project dyan ho sa Arayat, Pampanga. Wala pong iba, Edmarie Construction and Trading. At si Engineer Edgardo Sagum ay inimbitahan na rin po dyan upang humarap po dyan sa may pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee kaugnay ng maanumalyang flood control project. Partikular, ito hong Kandating Flood Control dyan ho sa Arayat, Pampanga. Balitang matatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama. Alamin muna natin ang magiging lagay ng panahon dito ho sa ating lalawigan at sa iba pang bahagi ng bansa. Narito pong weather report mula po sa DOST Pag-asa. Magandang umaga mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito ng ating update sa magiging tayo ng panahon sa susunod na 24 oras. Kaninang alas 3 ng umaga, huling namataan itong si Severe Tropical Storm Tapa na dating si Bagyong Lani sa layong 910 kilometers kanluran ng extreme northern Luzon. So may tagla itong lakas ng hangin na malapit sa gitna na umaabot ng 95 kilometers per hour, pagbugso na umaabot ng 115 kilometers per hour. Yung movement nito ay north-northwestward sa bilis sa 15 kilometers per hour.
Yung bagyong ito ay malayo na sa ating kalupaan at wala ng direktang epekto sa panahon sa ating bansa. Patuloy naman yung pag-iral ng easterlies o yung mainit na hangin galing sa Karagatang Pasipiko dito sa areas ng Southern Luzon, Visayas at sa Mindanao. Posible itong magdulot ng mataas na tsansa ng mga kaulapan at pag-ulan ngayong araw dito sa silangang bahagi ng Visayas at sa Mindanao. Samantala, sa Metro Manila at talalabing bahagi ng ating bansa, magpapatuloy itong generally maaliwalas sa panahon, maliban na lamang sa mga pulupulong pag-ulan na may pagkulog at pagkilat na dulot ng localized thunderstorms. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon ngayong araw dito sa Luzon, so for Metro Manila and the rest of Luzon, asahan natin itong generally fair weather ngayong araw, bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin. Sasamahan lamang yan ng mga usual late afternoon to evening na mga rain showers or thunderstorms. Maximum temperature forecast para sa Lawag ngayong araw, posibleng umabot ng 32 degrees Celsius, 31 degrees sa Tuguegarao at 22 degrees Celsius sa Baguio City. Maximum temperature forecast for Metro Manila ngayong araw, posibleng umabot ng 33 degrees Celsius, 32 degrees sa Legazpi at 29 degrees Celsius sa Tagaytay. Sa areas naman ng Palawan, Visayas at sa Mindanao, ito ang silangang bahagi ng Visayas-Mindanao area. Dahil sa easterlies, particular na sa mga lalawigan ng Caraga at Eastern Visayas, asahan natin ang makulimlim na panahon ngayong araw at mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkilat. So mataas sa chance ng pag-ulan ang ating inaasahan over these areas, kaya maghanda po tayo sa mga posibleng banta ng pagbaha or landslides, lalong-lalo na kung tuloy-tuloy ang pag-ulan na ating mararanasan. Samantala sa Palawan at talalabing bahagi ng Visayas, so Western Visayas, Negros Island Region at Central Visayas, pati na rin dito sa rest of Mindanao, sa Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula, Barm, Soxargen at Davao Region, ay maliwalas sa panahon rin na ating inaasahan. Posible may mga nararanasan tayong early morning thunderstorms ngayong madaling araw, especially nga dito sa bahagi ng Davao Region. Pero hindi naman natin inaasahan na magtatagal yung mga pag-ulan na ito for the remainder of the day. So buong Visayas at buong Mindanao, hindi magtatagal yung mga pag-ulan na ito. Pero late afternoon to evening, posible muli na mabuo yung mga kaulapan o yung mga thunderstorm clouds at posible magdulot ng mga biglaan at panandali ang pag-ulan. So maximum temperature forecast para sa Kalayaan Islands ngayong araw, posibleng umabot ng 32 degrees Celsius, 32 degrees rin sa Puerto Princesa, 33 degrees sa Iloilo, 32 degrees Celsius sa Cebu at 30 degrees Celsius sa area ng Tacloban. Maximum temperature forecast para sa Cagayan de Oro ngayong araw, posibleng umabot ng 30 degrees, 33 degrees sa Davao at 33 degrees sa area ng Zamboanga. Sa kalagayan naman ating karagatan, walang gale warning na nakataas at banayad hanggang sa katamtamang pag-alon ang mararanasan sa malaking bahagi ng ating bansa. Para naman sa ating weather outlook sa mga susunod na araw. So Tuesday to Friday, wala tayong inaasahan ng mga magtatagal na pag-ulan dito sa ating bansa. So yung prevailing weather system natin ay yung easterlies o yung mainit na hangin galing sa Karagatang Pasipiko. So asahan natin yung bahagyang pagtaas ng ating maximum temperature, especially sa dakong tanghali hanggang sa hapon. So generally fair weather throughout the country. So hindi nangangahulugan na wala na tayong pag-ulan na mararanasan. Posibleng pa rin dyan yung mga usual late afternoon to evening na mga paulan na dulot ng thunderstorms, especially nga dito sa silangang bahagi ng ating bansa. Kaya patuloy tayong mag-monitor ng mga thunderstorm advisories na posibleng i-issue ng ating mga local Pag-asa Regional Services Centers sa ating mga lokalidad. At haring araw sa Kamunilaan ay sisikat mamayang 5:45 ng umaga, lulubog naman mamaya sa ganap na 6:03 ng hapon. Para sa karagdagang impormasyon tungkol sa ulat panahon, lalong-lalo na sa ating mga thunderstorm advisories or rainfall advisories sa posibleng i-issue ng ating Pag-asa Regional Services Division sa ating mga lokalidad, ay follow kami sa aming social media accounts at DUST_Pag-asa. Mag-subscribe na rin kayo sa aming YouTube channel sa DUST Pag-asa Weather Report at palaging bisitahin ang aming official website sa pag-asa.dust.gov.ph at panahon.gov.ph. At yan naman po ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Magandang umaga sa ating lahat. Ako po si Dan Villamil Nagulat. Skip
the scroll and stream at the 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, magtuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Maraming salamat, Dan Villamil ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. Ito naman mga kababayan, alamin naman ho natin yung mga traffic and parking advisory para ho sa ating mga kababayang deboto ng mahal na Birhen de los Remedios. Karani pong tumagun, kini king coronation. Ne? Pota po, panapon niya yan. Arani po rin dapat yung balo kabalen para po rin kikatabong deboto ng Birhen de los Remedios. Yan pong banua, apin po ining 69th anniversary ne o yung pulo at sorry mga pampangan ko sana mapulot siya mabanwang anibersaryo na po ning canonical coronation ne ning kay katabong patron ning Labuad Kapampangan Birhen de los Remedios. Ini po kabalen Mika road closure po manibat PLDT San Fernando ang gana pong Pampanga Capital September 8. Magumpisa po tang alas 11 na ning abak, okay? So magkakaroon ho ng road closure mula ho sa PLDT San Fernando hanggang Kapitolyo ng Pampanga ngayon pong araw. Mula po 11 a.m. hanggang matapos yung mga pagdiriwang So ito hong mga dadalo. Ito hong mga deboto ay pwede hong bumaba dyan sa may tapat ng Capitol Jollibee, yung Jollibee Capitol Gate 2. And then meron hong limited parking, pwede ho dyan sa Capital Town at pwede rin dyan sa Pampanga Convention Center. Inaasahan ho kasing 50,000 devotees yung makikiisa dito ho sa coronation rites. Dito pong ating mahal na Birhen de los Remedios. And kaya po yan. So yung mga depoto ko, hindi po pwedeng magdala ng sasakyan hanggang dun sa mismong lugar. Pwede ho kayong magpa-drop o bumaba dyan sa may Jollibee Capitol sa tapat ho ng Gate 2. And then yung pong parking, pwede ho kayong mag-park dyan sa may Capital Town Center o di kaya naman sa Pampanga Convention Center. Medyo malayo-layo lang yung lalakarin, pero of course, ano ba naman yun para sa sakripisyo, di ba? So, okay lang ho yan. And ito ho yung kalsada, sasara PLDT hanggang dun sa Kapitolyo. So, ito hong kulay po lang itong nyo nakikita. Yan ho, pwede ho dyan yung mga, sorry, nawala. Yan yung mga devotees, pwede ho dyan manatili. Ito hong mga deboto. So, dito ho gaganapin yung ating coronation, So, ito hong PLDT San Fernando, sarado na ho yan. Yung kalsadang ito, yung Capitol Boulevard hanggang sa Pampanga Provincial Police Office. Diyan ho pwedeng manatili, mga kabalen, yung ating mga deboto habang ginagawa ho itong canonical rites ng ating mahal na Birhen de los Remedios. So yan ho yung latest na update kaugnay dito pong nitong mga kaganapan. Mamaya makikibalita tayo kay Ginoong Louie Clemente. Ito pong pinuno ng City Public Order and Safety Coordinating Office ng Siyudad ng San Fernando, Pampanga para hubigyan tayo ng update kaugnay nitong traffic situation pa o yung mga paghahanda pa. And as I've mentioned a while ago, 9 a.m., we're just waiting for the official start of the Senate Blue Ribbon Committee hearing regarding these anomalous flood control projects wherein contractors from Pampanga as well, especially ito pong Edmarie Construction na siya kong proponent o project contractor nitong Kandating flood control project is expected to be interpolated as well dyan ho sa may Senado ngayong alas 9 ng umaga. Kaya po tututukan din natin yan mga kabalen. Balita makatotoanan,
Balitang mapagkakatiwalaan. Balitang Ito, I'm sure, alam na rin ng ating mga kababayan, wala hong klase ngayon dyan sa may, dito sa Angeles City, all levels, public and private, dahil po sa masamang panahon, ganyan din sa Masantol, all levels, public and private, dahil pa din sa masamang panahon. And una nang nag-suspend yung half day dahil nga dito sa coronation. Pero yung Angeles City, pero dahil nga sa masamang panahon, ginawa ng whole day yan. And ito rin sa may syudad ng San Fernando, may announcement din. Puntahan natin. Kaugnay din, of course, mga kabalen. Ito pong mga klase. So, ito, basahin ko lang. Ipinag-utos yung implementation ng online and alternative modes of learning sa lahat po ng mga pampubliko at pribadong paaralan sa lahat ng antas sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. Ngayon pong umaga, September 8. But kung matatandaan ho natin, merong provincial government order din para ho sa may 69 canonical coronation ng Birhen de los Remedios. So gagawin ho yan sa Metropolitan Cathedral at dyan sa may Capitol Grounds. So, ina-expect ho yung 50,000 individuals na dadalo. So, dahil dyan, ipinag-utos na yung city government. Nakabukas po 8 a.m. to 12. Tapos, classes will be suspended starting 12 p.m. So, ibig sabihin, technically, buong araw wala akong pasok dito ho sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. Dahil nga dito sa ating inaabangang yung ina-anticipate na pagdagsaho ng 50,000 individuals kaugnay ho yan ng selebrasyon ng Birhen de los Remedios sa canonical rites. At the 36 News Street, kasama si Justin. Di sa neto makibalitang makialang magtuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Ito ho, para sa mga deboto rin, in line of the, of course, ito pong ating pinagdiriwang ngayon, ay tampok po yung mga iba't ibang imahe ng mahal na Birhen sa Indung Alang Busing exhibit. Diyan ho sa may Museo ng Angeles o yung dating munisipyo ng Angeles kung kayo ho ay hindi na umabot. O museum na ho yun. Diyan ho sa may Museo ng Angeles, mga kabalan na nawala. Nasaan? Okay, so ito ho, nagbukas na ho yan. Diyan sa may Barangay Santo Rosario, Angeles City, nito pong Sabado, September 6. Pinangunahan po ito ng Colyat Foundation, katuwang ho yung Angeles City LGU sa pamamagitan ho ng City Tourism Office. Sa ika-4 na taon ng naturang Marian Exhibit, may tema po itong Mother Mary, the Guide of Pilgrims in the Way of Hope. Naka-display po dito yung 32 images ng Birheng Maria na pinangangalagaan po ng mga kamarero mula Pampanga, gayon din sa lalawigan ng Bulacan. Kabilang ho dito yung replika ng Our Lady of Fatima na iprinosisyon noong 1986, People Power Revolution, dyan ho sa may EDSA. Libre ho ang pagbisita sa naturang exhibit hanggang September 20 po ito. Bukas ho ito tuwing Lunes hanggang Sabado, 9 a.m. to 5 p.m. Ine-extend naman po yung exhibit hours tuwing Linggo hanggang sa pinakahuling misa ng Holy Rosary Parish o Pisamban, Maragul. So if you are planning to attend a mass dyan ho sa may Pisambang Maragul, dyan sa Angeles City, pwede nyo na ring silipin dito ho sa tapat lamang yan, yung Museo ng Angeles, para ho makita yung mga kabalen. Ito hong 32 images ng Inang Birhen na mula pa ho sa iba't ibang bahagi ng lalawigang Pampanga, gayon din sa Bulacan. So ito po itatagal hanggang September 20. Ngayon pong taon na to. Oo. At libre lang ho yan, gaya ho ng aking nabanggit. Ito ho yung imahe na replika ng Our Lady of Fatima na iprinosisyon ho dyan sa may EDSA People Power Revolution noong taong 1986.
So yan ho mga kabalan, ang pwede nyo makita kung kayo po ay bibisita dyan sa may Holy Rosary, hindi sa Holy, kung Museo ng Angeles, sa tapat po ng Holy Rosary Parish Church. Kung kayo magsisimba sa Holy Rosary, abay magandang silipin na rin yan. At bukas ho yan, ulitin ko lamang, hanggang sa darating pong, tawag dito, September 20. Ayan. Ito mga kabalan, inaabangan lang natin yung pagsisimula ng committee hearing. At pansamantalang magpapaalam si Kuyang Justin, babalik tayo para host sa live streaming. And of course, coverage natin nitong pagharap nitong mga kontraktor dyan sa Kandating, Aray at Pampanga, yung flood control project dyan, dito ho sa may Senate Blue Ribbon Committee upang mausisa at malaman ano nga ba talaga ang nangyari doon. Alam naman ho ng mga taong bayan yung nangyari doon. Yung mga naninirahan doon, tanungin natin sila. Mas sila ho yung nakakaranas ditong epekto ng palpak na flood control project. Yan ho mga kabalen. Mabilis na patalasas lamang, magbabalik si Kuya Justin kasama ho itong, of course, sa isang live. Babalikan ko kayo and mapapanood nga natin ito kung sinasabi kong Senate Blue Ribbon Committee hearing. Kabalen, yan ho mga dapat nating tutukan. Mamayang hapon naman, tuloy-tuloy pa rin tayo. Siyempre, ihahatid namin sa inyo yung latest, yung mga kaganapan dyan sa Virgen de los Remedios 69th Canonical Anniversary. Muli, ito po si Justin Dizon. Maraming salamat sa pagtutok sa Newsstream. Pagbalik natin, Senate hearing tayo. Sama-sama tayong magbantay sa pondo po ng ating bayan. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream.